Okay, pakasalitaan ni Karing nga napuluan, no na sayaat ka, no na sayaat ka. Sa gudahin nga rin surat ni Karing, Dear Manong Nemi. Kasangsangpet Manong Nemi, ti asawak na ni Kanor, nga nagkapoy ti trabaho na kas may sa nga family driver iti pagpapaayan. Inayawat na kanyak Manong Nemi ti sweldo na. Binilang ko. Kurang detoy pasensya kan. Ang kaano pa yung anda paggastusa, mga kurang ti sweldom. Kalahin sama da. Wanang yung nangipanamanen. Hanggang matagsigsigarilyo. Di ka matag guminom ti ara. No, merienda kit, no, libre mo ti merienda. Libre ti pangal daw mo. Dahil yung talo nga, agpalpala mga nasabat ko. Ito yung mapanag aguruhay ti pagluga na kagamit. Palpalama. Duwang obing, ken may isang alakay. Habi nagtakal nga rin mo. Karoon di bariyak. So nga tabutal na, nga talo gasot, tasweldo, sinted ko. Alam, di mo pampanunutan yan. Di na ba yung pinaslet ha? Mang tulong ak, ngimti ag bisyo Tadya bisyo, dadalik ti salunat ko. Aggastuosak itaon sa Sarbina. Sige. Narawamak mo tinakas ta. Karing, ito nga pasensyakan. Among ka ang kanahin ko idaw dawat nga sapay ko matawan, ti masabat mo ngagpalpalama. Oren no kasta manon naming nagkukuyog kami nga sang kapamilya. No, adda malabsan mi manon naming nagpalpalama. Saan nga rigatan ti asawak manon naming ti umasideg. Kat kautan na ti bulsana, kat nyaman ti bariyangan na ti bulsana. Idad namin. Ay, barbaring no adda supapa, iti kinasiya ti asawak. Nangro naman nung nami kat 5 digiti anak mi. Siyempre, adan iti high school tinauna, ken ti may kadua. Ininto dagiti 3 manong nami nga napatbati anak mi kat adada amin iti elementarya. Ni John, tinauna, ni Laila, may kadua, ni Jojo, may 3, ni Nelly, ken ni Bingbing, manong name. Kat siyempre, agkas-kasayra kami. Awang pa iti bukod mi nga balay, tawang mati maurnong na, saan ko ba't ang tulungan ti asawak? Dapat saan ka basit no kagundawang nga, umawatak tila ba no mapalubusak kung di kita anak ko, panagbasa. Ken kastamaten, kumporme di tama no name pasaray, kumatak ti saba, agbanana kyuak sa ko isursur, ngayon nakadadumat di kiti kakompetensya, sa naimimas di kiti lako da. Gusto nga, nanusak latan, niyaman itang mabaling ko, pamataudan, kas tulong ko itasawa. Di pa naging inot ko, siyempre, may sandet nga tulong. Di saan nga iti saan nga kinagastador, di anak ko. Takang kanayon kong ibagbaga kadakuhatan ako. Di kaya una yung gastuan ako, saan nga importante, yan kaya gumatgatang. Kaya, narigat di pa nagbiyak tayo. Napiyata diretso na ti trabaho ni Amayo. Ken, pasaray mapampayag pasada ti rabi. Naan-anawaik no kama. Kas kadayta nga rabi, manong nami, imbas ko mga aginanan ti asawa. Ngem, manubela na tamot, wano, panagmaneho lata. Taday may, nangipan na mismo iti tricycle da, manong nami dito yung balay. Pare kanor, kaya't mo nagpasada itang arabi. Ted ko keng ganito tricycle ko.
Si kapayan ti may nang pare. Kauna. Imbes ko mga agsursur ka, iti mabali mong ipasada, itangarabi, akit siya akong di may. No si katimang maneho ti tricycle ko, kit talagang siguradong na kondisyon nga ipted ko, kondisyon na, very kondisyon mat ka, ipulang mo, naanad ka. Sana kas ka dito, dumadita nga, tricycle driver nga, no handa nga kuko na jay, lugan na kat, parang nga, kasla na tayo, irurumundan da. Kargada pa iti ado. Naroon na, no, rabi, iti panagpasado da, tao, nagtilit, rabi ka. Yung siya ka talagang mapagpiarang ka. Buta na siat ka nga driver, pare. Thank you, pare. Dahil yung tulbag na. Nakapultang deta, pultangan tumirlang, ipulang mo. Agpating ka kadaan niyang oras ka di. Naging gana iti ko, lipas di alas 2 siguro. Doon na tayo doon kita, pasahero dito, naroon na mapangga ka, di kita pag-iinuman ka. Di kita patay sinding. O na, sa diti anti-pasahero tirabi. Di kita mapan sadyay, di kita agawid sadyay, o na di kita adda mapanta na hotel. Kastan bagit kitak no kay. Di mapanta sadyay. Ti pasero ka kit dari mapampailain. Yung dandan ng pag-gawi na rin kit data. Adan to na kita mga arkilan kanya. No awan pasero, medyo iridep ko maglatama da. At sayang ti oras. Yung singar pa rin akon. Okay, pare. Manong nemi, kaya't kung igawid ti asawak, iti day tangarabi. Di ka na kaya, ora kat nagsoldo ka matin. Kakaiso lang nga. At umay nang tuntunan kanya, di, tricycle. Isupay. Wala nga, mapuyatan ka, sa tumanan ag-drive into bigat. Karing, kasapulan ti pa nagsaluka. Doble sikap. Mati, sumsum kang kanya kasakit. Dahil yung ko na, no awang pasahero, medyo ihilad ko. Nukas na, mapagkarpasada. Okay, ada tu'y tricycle. Kababay mo't kini parang simuno, ibabawi. Kinawat ko tulbakan. Iri tagtimek manong name iti na una nga anak mi. Tan? Doble trabaho yo. Rabi kanal daw. Adun to katamot lang ko Pag matrikulak, ito no, graduara kong high school, college sak. Mga sila po Diyos na. Diyan kami kayat ko Tang na mabalin. Tegsar din. Sayang. Adamat nga rin arapahap ko. Nung kasunod ka adat arapahap yo, nga anak ming, kasamat ti ka adat arapahap, may kininanang yo. Kaslahon mo pagbalbaliwan ti biyag tayo. Apa nga pagbalbaliwan na ko ma? Kaya mangantay mo't kompleto, mamitlot may sangal daw. Awang mati, kompleto mat itid, ninanang yung allowance yung mapanagbasa. Kompleto mat gamit yun, mapanagbasa. Nato kontribusyon, agbayan tayo man. Mabalinak mga bumali, iti pagtrabaho, kas family driver. Abay, ano di panagkunayo? Hang matong pagtrapapyo? Ado pwede di kita ada mabalin nang saan damat nga makapagtupos iti kolegyo. Awan arapaat dan kosta. Kaya oray pa kas pagarigan taawan naganak ka na kayo. Diyo ka di kabaylan nga biyagan ti bukod siyo. Ubing ka mo pa lang, lalo ka na ito yung adik nga ubing. Agbiag pa yung agpalpalama. Dakay tukid din. Nasangka ang palpalama. Una ikanyo na agpalpalama. Kawan. Nagbaling ka na siya at itipadang matao.
na siya at met tipadam nga tao ken ka. Nata, apay nga rod, nga dali kiti nakasaysayaat ng isumit tiyan niya. Sumit ti dangran daw, napatayan daw. Um, sino ko mati amom? Ado mangmangig ko kasta, ay, apo, apay nga pinatay da, nakasaysayat nga tao. Ay, apay nga ta, kasi diya tinapasamak. Ano nga ta, basol na nakasaysayat magkatao, apay nga kasi yan. Kasi di mangmangig ko eh. So nga nasiyat ka man nuno saan? Why, gusto ka anak ko. Nasiyat ka man nuno saan, oras mo talagaan. Diba? So handa kontaktakin pa eh. Kaya maturugin. Nalpas na assignment yun. Nalpasan tang. Kaya maturugin, ha? Okay? Kaya maturugin. Pinagsisinublat manong name ti asawa nga inapungol dagitan na. Kinis na pa ida. Kalbasan na, idaadadan, iti pagturugan, dagiti limang anak ming siya kumitindin sublat na ngay narako. Abang manglo ti asawa ka, kasladyak kayat sumalog. Kasano ka sana ka ng maglukit na nagdigos sa kitayan. Kinuris ka, nagdigos ka man. Ano nga tanong? Boundary mo lang talaga tricycle para ito migat hanggang mapapanin. Di sayang di i-boundary mo. Imbes ko mga maka-income ka, imbes ko mga makakitak ti kwarta itangal daw, ang itang rabi, isak ang gasto sakbay. Kaya na tricycle, ba't maturog ta tricycle, tapos na maturog tamit. I love you, Karing. I love you to Kanor. Inakot, ha? Nag-agpasada. Yung susurot ko, diba nagkita kiti asawak, manumnimi kabayatan, nga rumrumwar, ket sinakayanan ti tricycle. Yung susurot ko, diba nagkita kabayatan, nga madadayon ti tricycle. Diyos ko, trabahin niyo ti asawak. Diyos ko, trabahin na kami nga sa kapamilya. Sapay ko ma, tapatungpal, tarapat mi, ken arapat, dagiti anak mi. Anong nami nakaturo kak nga dagos idita nagidda akon. Kabigatan na manong nami nagriingak nga napan iti kusina dating aramidek manong. Nagsasarnumaten nga nagtahampimangon iti anak ko manong nami kat aramidan dan ti obligasyon da iti binigat. Division of labor. At pa nagsaplid, at pa nagsagad, at pa na kaligdide manituding nga pagtrabahuan. Naging ka manong naming nga nakang kami, ti Serena at Lugan, di kiti pulis. Pay nga ta. Nakigtuta kidag sarden manong nami, idisango ti balay mi ti pulis. Pulis car, patrol. Kimita kam amin manong nemi. Agraman di kita anak ko. Aging gang pukaw na tinagan ko. Karing! Agraman ti pilyadok man. Gimuhara ka pa ka ti sir. Sika ka di ta asawa ni Kanor. Ni Kanor? Manong nemi. Tingnan mo kakit. Apay ka ti sir. Aga ko mamakak lahat. Nasarakan da. Naudatalit-dalan. Kalpasan na. Intaray tayo ospital. Kaya nandiyan ka sa sahad na asawat. Iti kasi ang oras ko ma. Namasapak. Nabayag ko mga adan. Hindi pa nagpasada na. The investigation. Inold up na. Sa dapay. Tinangran na.
Manong Nemi, anak ko, kapay samak ng anak ko, mabati kayo ah. Intag di ospital. Mabati kayo, mabati kayo. Naglugan ak manong Nemi tulugan dagiti pulis iti ospital. Awa ti asawak. Impandagaya man iti morgue. Oh, ano? Ano? Manong Nemi kaslasang kumaklon nga awanan ni Kanor. Dedigayam panangap apungol na pinagsisinublat dagiti anak ko. Hindi na matararamidan nga dati akasta. Hindi parang yung magana kanya, I love you. Alpasan nga inarako. Asin no tinulpit nga nang papatay kang kuana. Inuldap daw kailang kumangin alad at ikwartana. Anak ko man nga pinatpatay. Kasano kami, 5 na kinanak ko. Kasano kami itandawanan ni Kanor. Malakip ko langit garod, Manong Nemi. Dede baga ni June. Nga ore no nasyat ka nga tao. Uno dakas ka ket no oras mo. Mapauna maten tinamayaan da. Mapauna maten. Nasaladyak mapagsusurot kararamidek manong. Hindi maamuan, dikit karoba mi, dikit kakabagyan mi, Manong Nemi. Isudan tinakaamok. Nangro na langarudan, Manong Nemi, idi umay ni Sir David, ti drive-drivean na Manong Nemi. Garing. Sir. Nakasaysaya at akanor. Nabayagin nagsaserbi ka na kami. Nakataltalgad kami no i-drivean na kami. Kaputan na tanang. Nasya at napakumba pa. Nga mapay nga iso. Mapay nga iso ti pinatay na. Ungarod, sir. Alawang pagdanagam ta. No talagang sanda nga masaraka matiliw do sinuman ti nang papatay ken Kanor. Kita dakamin. Ti pamilya ko ti mangtulong ka na kayo para iti manakay mansayag na ken panaka itabon na. Ore ket andun sama di kitay umay mangted ti abuloy. Uwan sir. Ando pa naging saan ko ama mo. Nga umay. May datamdagan. Ti asawa. Nga mangyawat ti abuloy. Siguro, di kita nga tatao kita amamudan ni Kanor nga nasyat nga tao isuna. Ano, ada siguro naaramidan ni Kanor kada ko ada. Madupay idi Manong Nemi ti may ngagpalpalaman. Awatan nyo na ito'y sad. Napialangat na may nayon. Karigiti abuloy. Saan kaya amang mo ang nana? Ngam amamok ni ilakay mo. Tati na minsan nga agkasapulan na itiya. Kwarta kita. Iniktan na. Hampulos nga nagkit-kit. Napialay nga anayin nyo ko na. Kasiyaan, di Kanor. Yung maapay nga isupay, ti patayan ka. Huwag nga rod, nana. Kadagdag senta di kapasama kinibiyag mi. Nagkaskasera kami, 5 na kiti anak mi. Family driver, ti asawa. Nagpasada trabita na nga rod.
Ayat na lang, na yun ang tisweldo na, ayat na lang, nga da maurnong mi, nagro na agad ag college student, tinaon ng anak. Yung sa sanupay ta. Handa man maurnong abuloy, hangim, into no, maitabo ng tibangkay, ti asawa, awanan ti agabuloy. Magastos minto aminin, ti, adda kada kami nga kwarta. Kit, anyan to ti pagsapulan. Sumrekak to nga katulong. Ngem, ti sweldo ka kas katulong. Matungpal nga ta, tarapaap, dagitan na ko. Akas idarapaap na kapagbalinani ti masakbayan. Adu nga luwa, tinagarubos kada kami ngaggiina, manong naming ng runa, ididolin min ti bangkay ti asawa. Adu nga imay nakipamunpun man. Adu na kiti mas daw. Natulungan nga ta amin, kano dagitoy, wano amuda nga ta, kinasyaat na, wano kinaimbag na. Ngam ko naman ti duma. Awan sa serbina, aduman digiti umay makipamunpun mo no basit, at hantay mo tin mapasubli ti biyag ni kano. Maibusen manon nami dagiti abuloy. Nagraduar maten ni June, manon nami di high school. Kita, irapraping kumit agawat latamat kad kiti labaak, inaldaw, manong nga pamilya ti lablabaak. Marik nakpayan ti bandog ko, manong nami, nga da, sa gubahanit amarikrik nak, kita agubraklat. Edi sumarungkar marong nami ni Sir David, akaduana, ti asawa na. Agraman manong nami, ti inaunang anak da nga ni Sir Tuntun. Sir, ma'am, tugaw kayo. Ano sa inyo dada nga tugaw? Kumusta kayo? Gusto eh. Panag ko nakat, ang ko mapatganti daw, tinaon ng anak ko. Para di ba nag-college na? May bibusan na kwartami. Nagkaskasara kami pa. No, mangluak tila ba? Manulang matandan ko. Kaduwa mi ginitonton. Tinaon ng anak mi. Kadakayat ng iba ka. Manang. Sitsidiran na ti konsensya. Anatikit mo sa wan, Sir, tuntun. Kaya di nga rabi nga panaka-hold up, panakatay ni Mang Kanoro. At kami itibar nga sa pasadaan, nangiparkingan na tilugan na. Sadyay nga, aguro-ori ti pasahero na. Edi agawid kami ni Barkadak. Awanin ni Mang Kanor. Awanin ni na nakay parkingan tilugan na. Siguro adan pasahero na. Hanggang pag una nakadayo, edi adan nakita mi nga nakaidda iti igid ti kalsada. Diya gayem ko, imbilin na nga, ipasardin ko di kotse. Tasyak ti nag-drive. Nakita na. Tinao, nakaidda nga tao ti igid ti kalsada. Insigasing ti gayem ko, tulungan mi. Yung tsaka mo, mga may ramraman ta ko na. Kat gabot tasyak ti driver, pinatry kong ti kotse. Itiredya nga lugar. Nga, nasarakan da.
Kanya maringnikak. Animang kanor, tinakait da. Ano ko mata pinagak, timbaga, tigayem ko. May salakan mi. Siguro, si bibiyag kumapalay ta, ni Mang Kanor. Naalak namin tinagbuteng. Diyak kaya ti may ramraman. Tagas na siguro matiraramidin, di kita duma nga makakita kang kuha na labsa-labsan dalat. Tano na itagos ko mga na ipanit sa ospital, ni Mang Kanor. Ala, Sir Tonton, sa mga pabasulan ti Bakim. Ada pagsasao, no oren no anyat araramidan tayo no talagang naikari. Sino ba ito siya nga tao? Kinapod no na kinatulag ko daddy kini mami. Nga tulungan da kayo. Kita da kayo tinaggastos. Ang kumat nga nadakamat na giti abuloy. Naggastos ti panakay mansayag ka panakay tabon na. Dakla tulong yun da ita. No. Tikin na siya ti Mang Kanor. Kahit awang patingga na nga tulong. Ti kasapulan na. Usdo ti ko na anak ko, karing. Di mo lang mo namin adumat ngayon salakan na ni Kanor. So nga babalaw klawo na dito anak ko, hindi istorya na ti kami. So nga, kapanan na di kita anak yun. Ayaw mamida. June, Laila, Jojo, Nelly, Bingbing, anak ko, umeka dito eh. Nagagangay ngamin kadagitan anak ko, sir, nga no, takas nga sa nga ilikit sa dang sumangsango. Ngayon ka sa pulan mi, nga sumangon na. Nag-iintar anong naming nagtugaw. Dagit 5 anak ko. Nag-college kanton, June. Uwan, sir. Sige. Tada kami, ti makamo, ti panagbasa mi ti college. Kasan tumet, no sumarunukan tumaten nga college, Laila. Kada kayamin. Da kami, ti mga gastos, ti panag-college yun. So, no, anyaman, karapaap, dedi amayo. Kanarapaap, ninanang nyo, kanarapaap yun. Da kami, ti tulong kada kayo. Baling kayong scholar mi. Basta, ipasnek yun, tagbasa. Ayaman kami kada kayo, sir, ma'am. Thank you, thank you. Rumbeng laing na matulungan kayo. Kasupapak iti kinasya at di amayo. Nagyaman kami, sir, ma'am. Nagyaman kami. Ginunakmet ka nagsangit. Sangit tinagsakman. Dahil ito di bungat kinasya at asawak naman payawanin ni Suna. Wine. Awanan nga makitkita tin ni Kanor ngem na bati. Di pakakitaan, ti kinasya. Nagyaman kami, Diyos ko. Nagyaman kami. Manong nemi inalatak ti pamilya da Sir David iti balayda. Nabibinas no dito ikan nagtrabaho tap na digasta ket sigsigurado. Nagyaman kami kana kayo, sir. Rejay pagkasarahan nyo. Ano rejay? Ad aking kuko isong kaskasara kami, sir. Sino taking kukuha? Bagam, kaya nalakid nga ilakon, kahit katangin na ko. Tamo saan kayo nga kaskasera. Labno bukod yun day jay. Di daga, kanji palay. Nakasaya kayo, Sir David. Aladupay, hanggang masukpakan kinasiyat ni Kano. Di mo lang.
kasanot kinasihat na. Itibayag na nga nagbali na driver mi. Iti may mesa palang tanak yo. Driver min ha? Ngun sir. Mapagtalkan na driver. Kan talaga nga nakasaysaya at natao. Kat kas na nga ron tinapasamak manong nami kas taon itiragsak siyempre dagiti anak ko. Saan kaming nagkaskasera. Kukwamin manong nami ti balay ken ti daga nga 500 square meter nga nagbisuan na. Ket gapot na lawa pa manong nami ta 500 square meter nagit mabaling kumat nga raping latamad iti mula kay nagtara kanit dingwen ta stay out takmet manong nami nga mapanagserbi kada Sir David ken ti pamilya na. No mga palubos akong digiti anak ko mapanagbasa, mapanakmatin sa jay, aglaba, agdalus, magluto ti pangal daw mi, manong nami, kenda dumapay mga asikaso ti hardinda, agplansa, aglaba, kinagplansa ka digiti arwan. Sakto matla agawit manong nami, magpabalon da pa iti sidaen mi. At agluto akpay sakbay nga gawid damatin ni pabalon da sidaen mi nga sang kapamilya. Napasnek manong nami digiti anak ko iti panagbasa da ket babaen ti tulong da Sir David ken tulong ti Dios kada kami nakapaggraduar da. Ibingbing manong nami tinabati iti sidong ko. Ket kaputa medyo natay nga anak beten. Sarden kun manong iti nagkatulong. Nangaladan sa balya katulong da ket ti obrak dito'y balay kaduak ti ni Bingbing ken ti asawa na ken tallo nga pukok ken kuana. Siya ako na iti panang iyaya digiti apo. Iti limang anak ko manong nami 15 digiti apo ko. Tatalo daming anak. Dandani pa yan, madanak ti apo ko nga tuod, tala ti inauna nga apo ko manong nami ket addan asawa. Malaglagit mi latahan ni Kanor, takang kanay mi nga sarsarong karan ti tanem na, no kasta nga ag-birthday, wedding anniversary mi, no piyesta pinatay, manong nami. Ni Kanor, nga nagtalang na iti lagit mi. Ni Kanor, kasagsagrato mi, ti bunga, ti kinasiyahan. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong nami kitagyaman naklaunay, tilaing mo nang ibasa. At sabi ko man, tadamat na nasayahat, nga naibati na pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya ken nagdingeg, more power to your program. Tuwing nga ron, agyaman nga pagaya mo, karing. No nasayaat